natin tong isa. So, ayan siya guys. Ito siya. Tapos, ayan. Pag natin ito. Tingnan natin kung gumagana. Ayan siya guys. Nagana siya guys. Umiilaw siya. Guys, na i-unbox natin ay ito. Ang portable phone. So guys, bubuksan na natin. Ayan na, dito na sa guys. Meron siyang mga tornilyo. Nandito yung mga screw niya. Dito yung gulong. Ayan. Meron pa silang different screwdriver. Ayan siya. Tapos ito. Tapos ito. Kaya symbol lang natin siya guys. Mayroon siyang installation instruction.